Sa number 4, rape ang nagapanguna sa mga reklamo nga ginaatubang sa mga children in conflict with the law sa Western Visayas. Inisandig sa datos ng Department of Social Welfare Development Office 6, suno kay Arwin Razo, ang Assistant Regional Director sa DSWD Field Office 6, may 648 ka mga CICL sa rehiyon. Sunod sa rape, amo ang theft, robbery, murder kag drug-related cases. Ang isa ka menor de edad nga ginreklamo o kung suspect pa lamang sa isa ka kaso, may pending na nga kaso kag ang yadtong yara na sa mga institusyon ang ginakabig nga CICL. Suno kay Trisha Claire Oco, ang Executive Director sa Juvenile Justice and Welfare Council sa Bilog nga Pilipinas, sandig sa datos gikan sa ilang Management Information System, may 3,076 ka mga CICL. Drugs, rape kag theft ang mga nagapanguna nga mga kaso. Pero klaro niya, kay hindi pamantanan ang nagasubmit o kung gamit sang MIS sa ilang reporting, hindi pa ini makabig nga reflective o kung makabig kumpleto nga datos para sa bilog nga pungsod. May lain man nga datos ang PNP. Ginaduso ang community-based intervention para sa sining mga kabataan. Bilang panugod sa 11th Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week, ginpatigayon ang turnover sang assistance kits nga kabahin sang 75 million pesos nga support para sa Bahay Pag-asa project sa bilog nga pungsod. Pila sa nalakip sa pondo ang training para sa mga staff kag residents sang Bahay Pag-asa, mga supply and materials, subsidy sa mga kabataan kag mga therapeutic intervention. Kailangan talagang paigtingin natin yung community-based interventions. This I think is more of the preventive side. We have to take note and recognize that a child at risk or child in conflict with the law is part of his or her immediate environment. Even behaviorists, yun yung kanilang tinatakel. We have to empower, we have to protect, and we have to take a look at the immediate environment of the child. Malaki po yung factor ng family, malaki po yung factor ng environment na pinagagalawan nila, at malaki din po ang influence ng peers. Dahil karamihan po sa kanila ay mga nasa age ng 15. Sila po yung mataas na bilang ng mga batang nagko-commit ng crime. At ito po yung age na pag tinignan natin yung brain development, talaga pong malaki po yung influence ng mga peers